What's up mga Truepa? It's Decky, your Truepa Motodeck. Napaka-special nitong araw na to para sa akin. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ngayon lahat ng mga piyesang gagamitin natin para sa isang special na project. Simulan natin siya dito sa may crankshell niya o yung crankcase niya. Ito na lang halos yung natitirang original parts sa may dating Fino. The rest ng parts ay bago na. Binore out natin siya ng 69mm. Para sa may mas malaking makina natin gagamitin. So ito naman yung pinaka-frame o yung batalya. Ito yung original na Fino Thailand 1MB series yan. Pinulayan natin siya ng silver or parang medyo raw metal look. Pinartner natin yan sa ating gas tank, aluminum gas tank. Yan, MTV aluminum gas tank. So, yan. Ang U-box syempre. Ito yung U-box sa side stand na genuine. Siyempre, pinilitan din natin ng bolts and nuts, lahat na yan. JVT offset 4V swing arm para sa mga 4V na makina yan. Next naman natin mga Truepa yung manibela o yung handling system niya. Handling system? Ano ba ganun? Handling. Siyempre, hindi mawala dyan yung handlebar natin. Original lang to na Yamaha Fino. Yan. Tapos, sa grip naman natin, itong Ariete grip. Yan. Side mirror, syempre, yung classic lang na side mirror ng Fino natin. Circular side mirror ng Fino. Ang ating T-post, original din T-post, galing to sa Yamaha. Yan. Original T-post din natin yan. Front shock assembly, ginamit lang natin yung outer tube ng Sniper 150. Tapos, stock lang na ano to? Sniper 135. Sa rear suspension naman natin, ang ginamit natin ay ang all-ins. Naku, nabili natin to sa Project FI. Yan, ito na. 300mm rear medium suspension ng all-ins. Ayan po. Pamay na lang po. Alright, so shoutout sa all-ins. Siyempre meron din dyan yung front axle, yung headset bearing, at saka yung mga iba pang components niya sa harapan. Sa gulong, ang napili natin, tires natin is Gecko Star 180 sa likod, 90-80 sa harapan. I-fit natin itong gulong na to dito sa ating 8-spoke Racing Boy mugs. Yan. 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 Ito yung ating 8-spoke Racing Boy mugs. Meron din tayong kita ko air valve, so yung pito ng kita ko, yan. Sa ating braking system, ito yung forged na Racing Boy Master. May partner tayo niyan dito sa silang dalawa. Yung ating mga magiging master at saka lever. Of course, meron tayong DK Racing na brake arm, JVT na brake shoe, plus meron tayong disc rotor ng Sweet yan. 220mm na rotor disc ng Sweet. Yan, nice din yan. Gandang brand. Siyempre, meron tayong S3 caliper na Racing Boy. S3. Kapartneran mo ng braided hose ng Racing Boy. At saka, siyempre, may mga supporting parts tayo like shims, brake arm, pivot, at saka bushings and stuff. That. Yan na, after ng wheel set at saka brakes, ano naman tayo? Tapos tayo sa isang page. Yes! Tapos na tayo sa braking system. Tapos na rin tayo sa wheel set. So, next naman natin ipapakita ay... Ito, wiring harness. Yan yung isang buong wirings ng buong motor. Option 1 si yan. Yan medyo... Nakita, medyo mahirap. Titikin yung motor natin. Meron tayo dito iridium na spark plug ng NGK. Spark plug cap. Bunging starter motor. So, malaking makina. Kailangan natin ng mas malakas na starter. Ito yung bunging starter motor. JVT adjustable na CDI. Meron bunging rectifier of course para sa mas malakas na pag-charge ng battery. Okay, ito na ngayon yung mga ilaw. Makikita nyo naman. Ito yung mga switch natin. Kahiwala yung gauge ng speedometer at saka ng kanyang fuel gauge. Headlight assembly yan, as well as ating taillights. Front and rear signal lights nandiyan dyan din. Floater para sa ating gas tank natin. Mga ilaw gauges and mga kuryente. Papakita naman namin sa inyo. Ito na yung medyo exciting. Ito na tayo sa powerhouse o yung pinakamakina. Let's go! So, meron tayong right side, yung magneto side. Meron naman tayong left side, yung mga gears at saka mga CVT niya.
Dito sa gitna din nilalagay yung block, yung head, dito sa loob yung ating crank or sigunyal. Sa right side of course, di mawawala dyan ang ating flywheel o yung magneto. So, yan. Flywheel natin. Yamaha Cygnus na fan to, kasama ng flywheel. Oil pump gear ng JBT. Tsaka mga supporting parts like yung mga nuts, gaskets, and O-rings. Dito naman tayo sa left side, dito sa may CVT o sa may transmission side. So, syempre, simulan na natin ito. Alam niyo naman to. Overrange na pulley ng JBT. Gagamitin natin, medyo malaki to. Tawag na ng iba, yung big pulley. 5DV, Thailand, na belt para dyan sa pulley natin. Torque drive din. Torque drive set na JBT rin yan. Ito, Java. Clutch lining ng JBT. Clutch bell ng JBT rin, of course. Fly ball, springs, dyan din yan. Sa primary gear naman, sa gearbox, ang gamitin natin ay 1646. Tapos sa secondary naman natin ay 3915. Etc. And supporting stuff natin para dyan. Ha! Okay, so tapos na tayo pakita yung left at saka right side ng makina. Oras na para pakita yung gitna. Yes! Ito na. Ito na yung isa sa pinaka-paborito kong part. Actually, ito yung pinaka-pinahirapan din talaga kami. Tsaka yung pinaka-masakit na part hanapin at tsaka bilhin. Ito yung powerhouse natin. Simulan natin yan sa pinaka-baba. Pinaka-baba natin ay itong ating crankshaft. Ito yung plus 6 na stroke na sigunyal ng JBT. Ang stroke niya is 63.9 stroke. Itatago ko na siya kasi medyo sensitive siya. Itong cylinder block natin, ito yung long block. 66mm ceramic coated na forged, partner yan ng forged piston. 66mm din ng JVT. Para naman sa build nito, 4 valves ang gagamitin natin. 22-25 exhaust and intake valves. 5.7 leaf ng JVT cams ang gagamitin natin para sa head na to. Adjustable na cam gear and extended na timing chain ng Asia. Complete internals naman to. Diyan, nandito yung ating mahabang studs. Yan. Tapos, mga supporting parts lang din yan. Mga valve seals, valve lock, mga valve spring, rocker arm. Andito rin lahat ng mga barbula niya and basta lahat ng kompleto internal naman siya. Na medyo special siya mga Truepa. Ito yung pinaka tappet cover natin. Yan, breather cover, parang gano'n siya. Titanium din siya ng JVT. Pang partner yan syempre dito sa ating exhaust. Yan. Ito yung tinatawag na ng titanium stainless ng JVT. So, ito nyo naman. So, kung gusto mo ng tahimik, pwede mo adjust. Kung gusto mo din ng pangdiinan, pwede mo i-open. Para talaga sa 4V to, kaya nito hanggang 240cc. So, pasok yung build natin sa kanya. Yan, ito yung ating KSR Evo ng Koso. 32mm yan. So, quick throttle ng JVT. Tapos meron din tayong throttle cable ng JVT para dyan sa ating card. Ito, manifold lang, syempre. Tayong engine shroud pang 4V, pero sa Cygnus to, kung di mo nagkakamali. Okay, fairings na! Pero simulan natin sa inner fairings, mga Truepa. Engine cover, tapalods, bangka, araro, stepboard. Tapos na natin mga inner parts, pasok na natin yung mga fairings, 1G customized fairings ng Fino. Let's go! Okay! So, last part na. Ito na yung pinaka-nihintay ko din. So, ito na yung mga parts na pininturahan natin. Pininturahan to ni Jeff Garage. So, shoutout sa'yo, Jeff. Salamat sa pagpintura. Dalawang kulay ito sa white, super white. Pero ito naman sa black. Jet black daw ang tawag dito. Yan. Makita nyo kung gaano kasolid yung pagka-black. Crank case cover. Makita nyo kung gaano kaswabe pagkagawa. So, super black talaga siya. Ito yung ducktail niya. Jet black din yan. Ito na po! So, ito yung bulsa. Ito yung sample ng super white o yung championship white ni Jeff Garage. Makita nyo. Customized yan, Motodeck. Makita mo naman to, sir. Yan. Ito yung tapalodo sa harapan. Side fairings naman natin. Partner natin dyan. Siyempre, one garage yan. Jeff Garage, shoutout, man. Yan siya. Kita ba, Joy? Kita. Yan, yan daw. Yes! Front cowling po ng ating Fino. Yan! 1G. Ayan, last part natin. 1G front cowling ng Fino. Ayan. Napakaganda. Tapos na. Yun na. Okay mga Truepa. Tapos na po ang ating unboxing o tapos na po ang ating pagpapakita ng mga pyesa
sa ating Fino project. And lahat ng parts na yan, pinaghirapan natin. Since itong motor na to is non-existing na sa market. So, 2013 pa siya nawala. Ito yung pinakaunang motor ko. Matagal ko na pangarap gawin sa kanya to. Una pa lang na nabili ko siya. Gusto ko sa kanyang gawin to actually. Pero hindi ko nagawa dahil syempre medyo talagang masakit sa bulsa yung pagbuo. Pero dahil sa suporta nyo, salamat, unti-unti nabubuo ang ating mga pangarap sa buhay, mga pangarap ko sa pagmumotor. Abangan nyo kung paano namin sila pagsasama-samahin, kung paano namin bubuo itong motor kasama ang Team 1G. Abangan nyo na lang. So like, share, subscribe. It's your Truepa Motodeck. Magpapaalam na muna ako sa inyo. Shoutout sa lahat ng tumulong sa pagkumpleto ng mga gamit, especially Team 1G! Watching